Ayun, shout out everyone, guys. Ayan. May init niya ba? Mega love shout out everyone. Hello guys. Hello, good evening everyone. Golby shout out. Mrs. Johnny Triple X. Rico Gaboneta Official. Shout. Ayan. La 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 la. Kanta tayo guys, kanta. Busy ang host. Ako muna. Ako daw muna dito. Pero walang tao. Walang tao. Ayan guys, magkantaan tayo. Ako lang ang tao dito. Hanip. Iniwan ng tadhana. Ayan si Mrs. Johnny. Trip. And it. Wow, naka-stream siya. Ayan sa gustong umakyat-akyat. Sa ayaw, makinig, sumayaw sa baba. Mega love shoutout Pink from Mrs. Johnny. Ayon, kantaan na. Busy ang ating host, kaya ang co-host ang magkanta. Ayan, kantaan na guys. Shout out everyone. Ayan guys, sa gustong umakyat-akyat na. Lalo bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iniwan ka ng asawa mo. Bicolano OFW TV, hello po. Kamusta? Masakit talaga sa first time. Pag iniwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa ko na sakit ang kataya na gamot ako. Sika, gamutada. Kung nasakit ang kataya na gamot ako. Sika, nasakit ang kataya na imakuri sika kasaki. Imadali sa lika. Bicolana OFWTB, shout out Mrs. Johnny Trip and the Ed. Lagi ka na lang tulala, pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga, mabuti pang mag-move on ka na. Masakit talaga sa first time. Pag iniwang ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa ko na sakit ang kataya na gamot
ako. Sika nasakit ang kataya, nagamot ako. Sika kung nasakit ang kataya, nagamot ako. Sika nasakit ang kataya, na himakuri sika kasaki, kasaki, himadali salika, kasaki, kasaki, himadali salika. Ay, shoutout! Tambay lang, ping! Masakit talaga sa first time pag hiniwan ka ng asawa mo. Korean PK, hi! Hello, good evening to you! Welcome to my sister live! Kataya, nagamot ako. Sika kung nasakit ang kataya, nagamot ako. Sika kung masakit ang kataya, nagamot ako. Sika nasakit ang kataya, na himakuri siki kasaki, kasaki, himadali salika, kasaki, kasaki, himadali salika. Magpin ka, ate. Jesus Maria Joseph, ako pa ang papinunmig de. Mapin ka na sana dyan. Salamat, salamat, salamat po, host. Ipin mo si Koreana. Ay, tapos na pala. Ayan. Let's go to the next. Want to sawa man ko digding kanta, ate. Boray yan. Ano daw ang karantaong ko digde? Hamag ka. Sa tuwing maalala ko, ipin mo score yan. Ang grabing panlalait mo, naninikip ang dibdib ko. Wala akong tugtog. Are you sure? Bakit? Ayan! May tugtog na? May tugtog na? Okay na? Ate! Okay na? Baka raw tang cellphone mo, irabag mo na dawan. Hello! Mika Live shoutout everyone! Okay na, te? Sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, nahalang katawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Nagpapakyat, pumuporma. Tuloy ako, kasi may biguti ka. Huwag mo akong kausapin, hindi kita papansin. Kuya, sana layo pakausap. Kuya Ted, mahal kita gili.
Ano daw? Miss Flawless, kung ako'y tawagin Kuya Ted, na lalaki na nanggigigil sa salamat Kuya Ted sa pag-akyat. Alam mo ba, iniwan sa akin ng ate ko ang kanyang LS. Live? Ako na yung Live? singer, ako pa yung operator ng YT niya. Grabe, Saan mo ta? walang bayad. Saan ka punta? Hindi, Punta ka next isang ka. kasi... Nagluluto. Nagluluto. Saway. Oo, nagluluto. Mimi Burr! Ay, Bicolana, Espanyola, shout out! Kung ako'y tawagin, mga lalaki na nanggigigil sa akin, ay bawat man mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin. Miss Flores, ikaw na daw, it's your turn. Oy, nagtago man si ano? Ba't ka't nagtago? Kuya Ted, Right. it's your turn. Driving ako eh. Ay, ganun? Oo. Makyat lang ako kasi ayaw mag-chat sa baba. Mahirap mag-type pag nagdadrive. Pero unfair ka, kay ate umaakyat ka sa akin, hindi. Kailan ba yung last na nag-live ka? Ha? Hindi ka na nagla-live. Paano kita puntahan? Uy, lagi ah. Ikaw lang naman ang laging wala. Hindi, baka tulog na ako pag nag-live ka. Ah, baka. Baka. Kanta ka na dyan. Wala akong V8. Dinakabit yung V8 ko. Okay lang, maganda naman boses mo, di ba? Bicolana, Espanyol naman na, shout out. Nanonood kasi ako ng movie. Tapos nakita ko nagpop si Ping. Nag-pump. Kaya sabi ko Ayan si Bibas! Waiting odds. Bibas, shout out. Bibas. Sabi ni Bibas, siguro naman ang hindi dito. Bakit nag-i-echo ako? Ako ata, kasi naka-stereo ako. Okay naman yung pag hindi naka-stereo eh. Okay lang ako. Oo. Okay lang ako. Ayan. Ano nagagawin natin dito, Kuya Ted? Kanta ka na. Dito lang ako. Samahan ko lang kayo. A request. Ano ba? Ano ba talaga? Habang malakas yung signal ko. Sige. Kung minsan nawawala kasi signal ko eh. Okay lang mawala yung signal, basta wag ka lang mawala. Paras din yun eh. Ay, parehas. Sige. Hindi ko na alam kung ano kakantahin ko eh. Request na. Biba, shout out! Pumapalakpak na si Bibas, hindi pa nga ako kumakanta. Mrs. Johnny, a treat and it. Ayan, magkanta muna tayo. Kuya Ted, salamat. Tugang salamat. Ate, ano kantaon ko? Ayan, mag-pin ka muna dyan. To eat salmon. SEMA is the
Ads. Let's singing Bicolana. Oh, yeah, alright. Bibas. Thank you so much, Bibas. Yeah, you know what the Ping Bicolana? She's my sister. Real sister. Eh, ang favorite ni ate ko. Meron akong alam. Sino may birthday? Sino may birthday? Ewan. Ako! Sasabihin ko na rin, huwag niyong ikakalat sa aking galing. At baka ako sa kangkungan pulutin. Ito pala si ay inano ni Juan. Bakit? At si Juan naman pala ay Juan ni Kitang-kita ko ang aking mata. Mga nilagrong sikreto nila. Kasi mata mo. Si Kuya Tito. Para niyo makita. Kitang-kita ko Ang ano ni Juan. Ano nga yun? Juan ni Sa ni Juan. Puro ka, ano dyan? Favorite yan ni ate. Kagantahin ko yung pagkaragilis ako. Sige. Wala akong alam. Ano yan? Hindi ko sasabihin. Ay, pay mo na lang ako. Pinilit niyo ako. Sasabihin ko na rin. Ay, hindi kita pipilitin. Sa akin galing. At baka ako sa kangkong pulutin. Bakit nila Ito naman si Juan pala ay inano si At si naman pala ay inuwan si Juan. Kita-kita ko ng aking mata. Mga milagro, sikreto nila. Mahirap na kita ko yung ni Juan. Hinuwan ni Alam mo kung anong tawag yan? Ano? Marites. Yes. Sal, shoutout, Vivas! Thanks for coming. Mga sikreto nila, di ko na lang sasabihin. Mahirap na. Pag sinabi mo yan, mag-content ka. Yung ni Juan, hindi pa ako nakakanta sa LS mo, Kuya Ted. Ayaw mo naman umakyat, paano? Hindi ko man kasi, dami mo nagpapadaro ka man lagi, paano man? Hinuwan ni Next time na mag-alis ako. Oo, sabihin mo, piin mo ako ha, piin mo ako. Oh, nahulog na! Nahulog si Kuya Ted! Kuya Ted! Wala ka. Nahulog Lucy, ka. Ayun, shoutout kay Watin Lucy. Sisi, thank you so much. Shoutout sa inyo guys yan Team Watin, shoutout. Ayan. Piin mo ako, Kuya Ted, ha? Ano? Ayan, Mrs. Johnny, shoutout from Team Watin. Dikit-dikitan tayo, guys. Bukas ba ko lang ko may pa-members day ako bukas eh. Ganon. Sabihan mo ako, Kuya Ted, kung mag-LS kang kantaan kita. Charot! Parang singer. Hindi, maglalay ako bawas kantahan lang. Kaya nga. Ano man ako kaakit sa'yo lagi ka man everyday. Hoy, akala mo lang wala ako ha. Pwede sampuan yung streamer namin. Oo, kasi ano yun eh. Ako nga,
Kuya Tid, sayang oh. Gusto ko sana yung ano ba, Kuya Tid, kaya lang yung premium may bayad. Pero sabi nila, pwede daw share-share. Naghahanap ako ng ka-share-share. Baka gusto mo i-share. Baka gusto mo ako nang i-share mo. Naka-share na nga ako. Ako, Mag-share na naman ako. Kuya Tid, ako Dalawa gusto kayo ni Ping. O, kaming dalawa, ipasok mo. Saan doon? Oh, Ayaw ko tanongin ko sa kanila kung gusto nila. sige na. Pwede siguro yun eh. Tapos hati-hati. Oh, bahala ka. Basta hati-hati. Hating kapatid. Oo. Siyempre, hindi ka naman magbabayad eh. Tatanggalin kita doon. World Tour shoutout! New! World Tour's ads. Ads da ate. Lucy, kung nakikinig ka sa akin, nakuha ko na yung message mo. Baka mali yung nilagay mo sa information na nilagay mo sa AdSense mo eh. Hindi, sa payment mo. Nag-read kasi yung kanya eh. Parang hindi yata pumasok yung nilagay niya. Anong pumasok? Yung payment information niya. Complete sentence. O, Kuya Hindi Tid, kasi nakikinig eh. Ikaw, pinakinggan mo lang kasi yung pumasok sa kanya payment niya. Kinatok mo na naman kasi yung... Sa lahat ng gusto mo, Kuya Tid, sasakyan kita. Mali na yung tono! Ayusin mo kasi. Kung gusto mo ng kiss, bibigyan kita. Kung gusto mo ng hugs, sige magsawa ka, Ted. Kung gusto mo ng socks, bibilhin kita. Kung gusto mo ng juice, ititimpla kita. Kung gusto mo mag-relax, imamassage kita. Kung gusto mo ng heart, bibilhin kita. At kung gusto mong swimming, sige magsisit ka. Kung gusto mong mag-drive, sasakyan kita. Maayos ka dyan. Sasakyan kita, Ted, sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Nahulog na ang sasakyan. Nahulog na. Natakot sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, bibigyan kita. Kung gusto mo ng hugs, sige magsawa ka. Kung gusto mo ng socks, bibilhan kita. Kung gusto mo ng juice, saka sasakyan kita. Sakay na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Basta't sasakyan mo rin ako. Sasakyan kita sa lahat. Nahulog yung sasakyan ko. Natakot sa akin. Basta't sasakyan mo rin ako. Akyat ka ulit, Kuya Ted. Tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Ang magkamali ay titikin ko ang ano. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, 10 million in the house. Sasakyan kita. Basta, mahal ang bayad ko, ate. Promise, mahal talaga. Kita. Sa lahat. Saan kayo nakakuha, guys, na nagla-live? Yung live niya nasa sa akin. Ako yung dito, operate. Hihiga-higa lang yan. Ako kumakanta, nag-operate pa ng live niya. Sana kita. Basta't mahirap na.
kita. Basta't sasakyan mo rin ako, sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Ako, ayan, shout out, Mrs. John. May ano talaga? May ano tawag doon? May... Ayan, nahuhulog si Kuya Ted. Hindi pa nga ako sumakay. Nagpahulog ka na. Sana all may operator nag-live. Oo nga eh, sana all talaga. Mahal ang bayad nito. Uy! لما يجي وقت تنظيف Matalastas. Hi, James! Shout out, thumbs up! Thank you so much for visiting. Sisi Lucy, salamat. 9 million in the house. Mega, mega, mega love. Shout out, everyone. Ayan. Pakidikitan please si Mr. James from USA. I don't know, maybe. Buang na. Uy. Lucy, may kalab shoutout from Kuya Ted. Kuya Ted, para sa'yo. Pinasok mo, piniin mo ang puso at damdamin ka. Ilan kami ang tulad ko, bakit ganyan ang ugali mo? Natatawa ko nang marinig ko ang balitang Yes! Jats ka daw pala. Halos kahapon lang hinimas ko, nalaman ko puro itlog lang. Hala, ukay bilis naman, ano ba yung kargada mo? Kasing liit lang ng okra. Ilan kaming mga babae ang paasahin mo pa? Pinitin mo ang puso ko, nainis tuloy ako. Aasayaw ka pero grabe mo siya. Ay, grabe talaga ang pagkano mo sa kuano. Sige na, operator na ko dyan, dancer na naman. Sana all talaga, sana all. Ay, grabe ang kapatid ko, sobra na talaga. Halos kahapon lang hinimas ko, nalaman ko puro itlog lang pala. Ukay bilis naman, ano ba yung kargana mo? Kasing liit lang ng okra. Ilang kaming mga babae ang paaasahin mo pa? Natatawa ako nang marinig ko. Napapagin ko si Mate. Puro itlog lang. Itlog talaga. Ayan. Sabi ko, pasaway kanta mo. Pasaway ang kanta ko. Ang akala ko, sumayaw ka, per. Kuya Bog, shout out. Yeah. Ay, sorry. Napusok ako sa hangin. Okra, yes, okra.
out everyone guys. Open cam! Ang sinta. Teka nga, mapararibo ko yan. Nawawara ako sa tunog. Siya ay mayroon. Halat na open cam kita. Ay, halat at siya na. Pagkataas pagkanta, isturbo kaya. Halat. Lumuha ka. Heto ako. Mahal kita. Sa puso mo mayroon pa siya. Siyang nagtaksil sa pagsinta. Ako ngayon paano na nasasaktan, nag-iisa. Ibaon mo, ibaon mo. Partner, akyat ka dito, wala akong kasama. Pinahirapan ako ni ate. Akyat ka dito, dali. Ibaon mo na sana pag-ibig niya'y wala na. Sa puso mo'y naroon pa siya. Siyang nagtaksil sa pagsinta. Ako ngayon paano na nasasaktan, nag-iisa. Ibaon mo, ibaon mo na sana sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo, ibaon mo na sana pag-ibig niya'y wala na. Bukas na yung mukha, wala na sa tunaw. Lahat ayusong kumain akong saksakan ate, sinalaksak muna. Shoutout 8 million in the house. Nila ko ang pinto. Ayan! 8 million in the house. Guys, sa nakapin po, paki-subscribe. Thank you so much. Salamat po sa sa pag-stay. Ayan, next na tayo. Ano daw? Sige, ito na lang.
Ayan, para sa... Nawala na talaga si Kuya Ted? Go Batman! Hello, Ping Bicolana! Shout out! Ayan, patalastas. Wait for a while, guys. Ayan, Miga Love, shout out everyone. 7 million in the house. Kuya Box, ay hagdan! Halata na Kuya Box. Apan una ito. Post, ano daangan ito ate? Halat Kuya Box. Nalingaw na. Post comment. Kuya! Kuya! Alat, guess. Ayan, invite. Sorry. Nalingaw na kaya ako sa cellphone, laptop na. Ang naano ko, sorry po. Copy. Ekes. And then, sige na kuya, yaw na sa kapagdan ata. Iyo ba? Tama? Wanaan. Halat daw. Kuya, saglit ha. Ayun kuya. Dali nga daw kuya, kuya, una sa hagdan. Ay, iyon na po. Kuya, yaw ng hagdan, sumakat ka na digdidali. Tay ka nang masunod. Alay, naku. Kay sakit naman ng ginawa mo. Alay, ukay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang ang pagkaibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? O bakit wala ka na sa live? Wala na ako sa live? Wala ako sa live? Bakit ka nandito man ate ah? Nandito ako sa live. Baka ang cellphone mo. Halat daw, halat daw. Kuya Bogs, mayo na ako sa live, sabi ni ate. Kuya. Kuya. Nandito ka naman ah. Ihili nga ang message niya. Ipermayo ka sa sa live. Raw talagang Tulog na yan si Ate Manayping. O, ika na daw, kuya, dyan kumanta. Ang pagalgukaan. Ay, wow, ang gayon kang pinsan ko. Ay, na-in-love si Chu sa imo. Ika na, kanta na. Nung dalaginding pa ako niyan. Kumanta ka na dyan. Shout out everyone. Manayping house. Bakit nakatago si host? Nagpapaturog aning ake. Yaon nga ni sa kuya. So sa iyang ako nag-operate. Ako nag-operate. Ako pang singer. Gusto niya pa magbaylipa ko. Sana all. Kanta ka na dyan. May music, narinig nyo? Iyo, karo ayam. Ayos mo. Try natin. Sige. Ayan, okay na.
standing all alone against the world outside. You're searching for the place to hide. Lost and lonely, now you're giving me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it dry. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for the place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. Call that music. Thank you. Bilang na nahimik. Shoutout po sa lahat. Ayan. Kay Miss Johnny, Miss Leah Bravo. Hoy, asan na kayong dalawa? Bombahin ko to. Aba? Sa akin talaga binigay yung mikropono, ha? Jennifer. Bicolana? Hey! Okay. Let's go. We're all here because we're committed to the biggest question of all. Here's another song from side
A. It's a classic medley. Hope you like it, guys. Hello po, Leia Bravo. Thank you. You gave me hope, the strength that will to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the time and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side, no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. Your greatest identity apart. Suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I'm in. The sweet little lies and tear at me and make me sing. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. Thank you po, Mrs. Johnny, Sip and Eat. Thank you so much. Mamaya na ako magganti. I have loved you only on my mind, but I know that there will come a time you're feeling this feeling I have inside. You're a hopeless romantic in what they say, falling in and out just like a plane, memorizing its lines and don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most spiritual way. You're beside me all the time. All the time. All the time. All the time. There are nights when I can help but cry, and I wonder why you have to leave in me. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, what did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'll let it go with your goodbye. Tell me, what did I do wrong? What did I
What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not up to her, I'll let it go with your There are times when I just want to look at your face and the star in the night. There are times when I just want to feel you embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure are the star that keeps going on and on. My love for you will be I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. Us endless forever. Our love will stay together. You're all I need to be forevermore. You're all I need to be with forevermore.
Ayan, maraming salamat. Pasensya na kayo at pampatulog yun. Ayan, pampatulog po. Medyo malalim lang ang gabi at tahimik. Back to you, co-host. Ayan, Bicolana. Thank you. Ayon, salamat, Kuya Boss. Friday night and the lights are low, looking out for the place to go. Wonderfully right on music, getting in the swing. You can look for a king. Anybody could be that guy. 90s in the music high. With a bit of rock music, everything is fine. You're the mood for our times. And when you get a chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can dance, having the time of your life. Ooh, see that girl, what's dancing, sticking the dancing queen. Kapag your what is it's all about. Looking for a young then you're cool. Looking for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. When you get a chance, you are the dancing queen. BG lang daw si Mana yan. Only 17 kachat ko. BG at yan. Feel the beat from the tambourine. Oh yeah. You can dance, you can dance, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch the sense, digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Ooh. Ayan, back to you. Oh, co-host. Tapos na. Ayan, thank you so much everyone, guys. Salamat sa ating host na nakikinig laang. Ay, nagpiping man pala siya. Si Manay Pink. Ika na, kuya.
this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Need a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Might be glad to stay. Stuck on you, here for too long. I get to send for me to come home. Yes, I'm on my way. So to see that a woman like you could wait a while for a man like me. Yes, I'm on my way. I'd be glad to stay. Oh, I'm living on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles, and I'm strolling on the way. Because this time we're darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Need a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I might be glad you stay. Thank you. Shoutout po sa inyo lahat dyan, Daisy Fool Vlog, and Tao Nga Ba Ako Inay. Ayan, tapos na pala si Kuya. Sorry. Hindi kayo nakikinig, no? Si ate kaya nagtuktok. Yaw, hadig sa kwarto ko. Ayan, I don't know this song but I try my best. Try until I success. Daisy Fool. Sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. At that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love thee, will have and hold thee. You look so handsome in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so handsome and white tonight. Layas na daw ata! Nahulog na mo rin ina niya. Kapay talaga nga. Oh, yit! Pagka ko! Layas na daw!
as long as I live, I love you. Will have and hold thee. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Tonight. Tonight lang. I hope she has your eyes, finds life like your and I did. Binabasa na din ni Ara. But when she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down. The ocean looks so beautiful in white. Si ate kaya nawara na ako sa tono. So as long as I live, I love you. Will have a healthy. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. In white tonight. Thank you so much, Super Chatter, Mrs. Johnny. Thank you so much, everyone. Guys, ika na, kuya. Back to you, co-host. Kuya! I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them the sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. Never found anyone who fulfill my need. A long place to be. So I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all was happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve.
well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them the sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I feel, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all was happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself is the greatest love of all. And if by chance that bishop land that you've been dreaming of lead you to a lonely place, find your strength in love. Ayoko na kita. Mapuputol ang litid ko sa'yo. Ayan, thank you po. Back to you, host. Ayan. Ayan po ang ating ang host. Shown up na po siya. Hello, good evening. Good evening, everyone. Salamat sa mga co-host ko. Ayan. Sipal, thanks for coming. Thank you very much. Bakit nag-i-echo ako? Ayan, nadidinig ba ako dyan? Mga co-host, salamat. Bogs. Salamat. Open cam, please. Naka-open na ako. Naririnig ba ako dyan? Idol Sipal, salamat. Ayan. Bogs, open cam. Malakas ba boses ko? Nakahubad ako eh. Hindi nakakunik ang headset ko ba? Nakahubo ako. Naririnig ako? Oh, narinig. Okay. Mag-headset ako. Salamat sa inyong dalawa. Hindi nyo pinabayaan ang ano ko. Mrs. Johnny, thanks for coming. Salamat sa blessing. Sino pa ba? Norfaida. Ayan, medyo na late si host. Idol Sipal, ganda siya! Easy. Andyan ang aking dalawang angel, oh. Guys, padikit naman guys sa mga ano guys, sa aking mga co-host. Ayan. Salamat sa inyo guys. Ayan, sino kakanta? Bogs, kanta ka Bogs. Malakas na boses ko. Nag-connect ang ano headset. Nag-connect. Nag-connect ba? Mayo ko nadadangog. Hindi ko kayo naririnig. Ayan, ayan.
Meron na. Hello po, go Batman. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat dyan sa baba. Batman! Norfaida. Thank you very much. Idol si Tomorrow I Paolo. gave you banana. Patay nag-message na. Buanaan, minasakat pa sana ko. Sabi ko, naghanap buhay pa. Salamat sa inyo guys. Ayan. Ayan, naka-open cam na ang lahat. Bogs, dikitan mo ang bogs si ano bogs. So yan bogs ano. Isay. Ayan si Go Batman, si Mrs. Johnny. Nakadikit na yata ako sa kanila. Nakadikit ka na. Tingnan ko. Yung mga singer ko guys sa next month, mga nagpa-practice na sila. Alin? Hindi, inano ko yung ano ko kanina. Binaba ko yung link niya ba? Ako nga mag-ano. Dito sa isa kong cellphone. Hindi kasi ko makaano kanina. Pero, oo. Pero ano yan, oy. Nagtatao yan, oy. Iyo. Tawan ko nga ining ano yan sa aga. Makuha ko dyan kay ano. Hanapon ko lugod ang ano niya. 10 million in the house. Salamat, guys. Sorry, na late si host. Na busy sa work. Kuhunon ko sa iyang link. Tangarig ano. Binaba ko kasubag, oh. Ayan, dikit na po kay Go Batman tsaka kay Mrs. Johnny Trip. Mrs. Johnny, salamat, co-host. Sino pa? Ayan, dikitan mo sindaga books. Si Idol Sipal, si Norfaida. Ayan, dikitan mo sindaga Dan books. Dikit ko, Si Idol Sipal, si Norfaida. Mrs. Johnny Dan. Dinidikitan ko kayo ha. Naka pa to, tawag dito. Nakakalimbang. Guys, pabalik naman guys kay co-host. Salamat. Tapos si Go Batman tapos na Norfaida, tingnan ko. Salamat. Ayan, tapos na Norfaida. Iko na. Salamat. Ayan, tapos na Norfaida. Tapos na. Sila lang naman nandiyan. Sila na lang yung nandiyan. Anong kanta? Mag-do it. Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find out. Hindi ka nagsabi, Kuya Bugs, ako na ko tayong babae. When I make love to you. May inarkila. Tonight I Andito sa katanin ko. celebrate my love. Tapuson muna, tapinunan muna. Makahabol ka man ko ka. Nandito na eh. Nasa tabi ko na eh. You feel Ah. it too. Tonight, your spirit will be climbing to the sky, feet up with dialogue. When I make love to you,
Tonight I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. Tonight, there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. Tonight I celebrate my love for you, and soon this old world will seem brand new. Tonight, we will both discover how friends turn into lovers. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. Dragon Gaming, shout out po. Tonight, there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. I celebrate my love for you tonight. Yan, alright. Salamat, salamat. Bali nagiudok pa ako ang mag-ano. Bastos ka talaga. Pababaon ta. Sarap pang duet ang kanang magbaba tulos. Kuya Ted, akyat ka po. Ano ang Ayan to. Kuya Ted. Shout out po. Ito, pampaluwas na yun eh. Bahala nang mapagimat sa gos-gos dik din. I pray you'll be alright, and watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace to a place where we'll be safe. Lalo ka cetera, I pray we'll find your love nel cuore resterà. and hold it in our heart. Ricordarsi che When stars go out each eterna night, stella sei. Nella mia preghiera, let this be our prayer. quanta fede chiede. When shadows feel loaded, Lead us to a place, guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. sogniamo un mondo
Siento que te sabe Ayan, salamat. Kumundulog sa panginduyan ko, ha, Ayan, thank you so much sa ating co-host. Ayun na? Kuya? Ikaw naman. Makulog naman ang salang mo. Tigdaw mo na ko. Hindi, kumundulog sa panginduyan ko. Ali Turkey, shout out, Mrs. Johnny. Sandalin in the house. Alat, nakaano pa lang kita. Naka-eco. 11 million in the house. Ay, 11 na pala. 11 million in the house. Shout out, shout out, shout out. Would you dance if I ask you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you laugh? Oh, please be honest. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Would you lie? Would you run and hide? I'm empty. Have I lost my mind? I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Lapa ang cellphone. Oh, Jonas. Piniplay ko Mrs. Johnny yung ano mo. Premiere kagabi. Have I lost my mind? Well, I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Oh yeah. I will stand by you forever. You can take my breath away.
pain. I will stand by forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. Yung Manayan, nakabidyo si Manayan. May palang siyang LS mo niya. Ayan. I can be your hero. Baby can kiss away the pain. Back to you, Manoy. Guys, mag-request kayo dyan. Wala akong maisip na kanta dito. Request. So nakakaugma data ako na sa Madama Bayle ka mo para kanta. Makaugma. Hanapon ta sa makabalde. Request kayo, guys. Black is black. I want my baby back. It's gray. Since she went away, oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I found my way. Shall be back today, but she doesn't come to see me again. Oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't do too much to lose my love too strong. Maybe she will come back again, then I can't go wrong. It's bad that I feel so sad. It's time that I fall you so fine. Oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't do too much to lose my love too strong. Maybe she will come back again, then I can't go wrong. Hala bira. Hataw. Kimbot niya, kimbot. Black is black. I want my baby back. It's gray. Since she went away, oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. 'Cause I'm feeling blue. 'Cause I'm feeling Gusto niyo pa?
Si Mrs. Johnny, bakit wala kang kambog? Si Mrs. Johnny, tsaka pababa daw ng ano bahay niyo, pupunta sila sa bahay niyo ba? May link kayo, baba kayo ba? May link ako kanina. Per, bahay mo. Anong request? Nandyan. Sana alam ko. Wala. Wala namang request. Magre-request pa lang daw. Asaan na? Mrs. Johnny, ano request mo? Whitney co-host. Wala. Punta daw siya sa bahay niyo eh. Nagtatanglay na tulos, minatuko pas na. Kung nagtatanglay na tulos ang tuhod ko, tigrayuman na naman ko. Rayuma? Yaong gayo, day niya nadadangog niya ang gayo siya sa bahay nindo.
Sige, kanta na ka mo. Ano magayong kanta, Bogs? Magkakanta ba Mayo kasi? pong maisip. Kasi Bicolana oh. Nagsusulo man baga, dahil taba nadadangog. May sadiring mundo. Sige nga ho. Una ko kaya makanta si Kuya Bogs! Tapos na? Kuanaan kaya. Nagpa-practice man sana ako. Ay ko pa man kanta. Practice lang niya. Ay ko aram. I have a band of band and all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for him. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, oh, oh. Dance, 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 my 10 guitar. Every song you know just where you are. Through the eyes of love you'll see a dazzling stars. So when you dance, dance, dance to my 10 guitar. Ayan, practice. Guitars are made of love, my band of men will always say. So give them all a pretty girl, and they will start to play. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for him. And if you're with the one you love, this is what to do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitar. Every song you know just where you are. Through the eyes of love you'll see a dancing stars. So when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Ayan. Dance, dance to my 10 guitars. Let's dance, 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 dance to my 10 guitars. Nakuha ko baga. Ayan na. Salamat, Mrs. Johnny. Ano daw po ang ano mo request mo sabi ni co-host? Galing na daw siya sa'yo, Bogs, si Mrs. Johnny. Tapos na pala yung pinanood ko. Plinay ko dito sa sa isa kong cellphone, sa isa kong account yung mo, Bogs. Kanina doon sa isa kong sa main. Try ko. O, dahil nalagod ka mo nagiriraw. Hello. Enak mo giriraw. Kung ako sa talaga tataong magkanta, ay. Nakamute pala ako. Sus, Ginoo. Ginoo.
Mhm. Box, Bailey Box, Bailey Box. Dancer na, singer pa. Package din. Touch, touch na kilag. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover. When I feel the time is right and you're staying by my side, in the love you give to me, make my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, whistle, do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, whistle, do it, in a way like there's no another. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me your total love. Love is the game that we play night and day. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts night and day. Do it, we'll still do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll still do it in a way like there's no another. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Do it, we'll still do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll still do it in a way like there's no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Do it, we'll still do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll still do it in a way like there's no another. Touch by touch, you're my always lover. Skin to skin, come under
Back to your hoes in the house. Manay maglasong ako Sige. Tatawagan ako. Sige, salamat. Sige. Good morning everyone daw, sabi ni Hatchorba. Hatchorba, good morning, good evening. Ayan, si Manay Chorba. Hahabol. Ahabo si Manay Chorba. Akyat na. Akyat ka na daw, akyat na. Binaba ko na yung hagdan. Bog siya akong kapalan. Naglugsok pa sana. A feeling in my fingers, a feeling in my toes. Love is all around me, and so the feeling grows. It's raining on the wind, it's everywhere I go. Oh, yeah. If you really love me, come on and let it show. You know I love you, I always will. Mama made up by the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. See your face before me as I lay on my bed. Dapugunin doon yung toba. Ano? I can't get to thinking of all the things you said. Oh yes, I did. Tuba. You give your promise to me, then I give mine to you. I need someone beside me in everything I do. Oh yes, I do. Pwede rin boyo. You know I love you, I always will. My mind made up, but the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. Gonna keep it moving. The wind. Oh, everywhere I go. Yeah, oh yeah. If you really love me, love me, love me, love me, come on, let it show. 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 Thank you. Salamat po. Ako'y bababa na at Salamat, Bog. Nakainom ka lamang ng ano? Nakainom ka lamang ng soft drinks? Maayo pa lang. Dahil man ako magtawa. Mayo
pa soft drinks. Consolation prize. Walang concept. Kawawa naman si co-host. Salamat. Basta babawi tayo dyan. Salamat co-host. Sure ba? Baba na ako. May mabapul pa kami. May gapason pa kami duman. Salamat co-host. Salamat sa pag-ano. Salamat, Manoy Bob. Sa aga magbalik ka ha. Ako ang ma-live sa aga. Sabay kami do. Bangonin do ako. Sarong kamot. Sarong kamot. Dahil aga man ako, kuya. Aga. Hindi mo na ako pwedeng magsakating aga. Ano makita? Amay ka mag-ano. Siyempre kasi, yan, karong ako kaya amay, naghahatod ko sa aki, si ate kaya nagluluto, kaya pirmi ako sa kusina. Iba man sa muyang sityo. Hindi mo na ako makasakating aga. Torog padigde. Magaro ka na. Patururog pa lang an. Pang pauwi. Kaya man kami pwede magsabay pagkabangge. Turog sinaling uyit. Wala, ngayon nakampar-kanta si ate. Hi, Hatcher Bane. Si mga singer daw kahit isang soft drinks lang daw. Mayo nga ni, hamag nag-aralag na lam ng halunang kudigdiyo. Kaya. Resibihon mo ang sarong soft drinks, asin sarong syufaw. Kadbulan. Tuba na lang Johnny. O kaya ano apod kaya? So luya na inano. Yung sa labat. Kape sa labat. Luya na pinulpog. Oho, sa labat nga nito. Halunan. Nagkakanta sa labat. Iyo nga ni ang pigiinom ko, hilingan ko ito nagagayon magambus ko. So itong bagang boses mong garong nalatan na piguyod na truso. Ay, okay lang an garon ang uro abante. Uro abante naman nagdikit naman garo ka na. Sige mo sa labat. Iyo nga ni, mapersa kita. Mabilog ka na. Try daan till you success. O, diba? O siya, mababa na ako manipeng. Sige. Salamat. Limat, Bog. Kahapit. Bukas ulit. Pag may magang natulog si Bossing. Sige. Tapos pagkaano mag-live si Johnny, puntahan mo din. Ay, nagla-live si Mrs. Johnny? Yun, nagla-live si Mrs. Johnny. Sige, akyatan ka. Sige. Nakadukot naman ko sa iya. Baka daw, Miss Johnny. Baka may tuba duman ba? Katagay naman. Taga-Bicol man si Miss Johnny? Hindi, Mrs. Johnny, saan ka ba? Mrs. Johnny? Nasa Amerika yata yan ngayon eh. Ang gusto ko sabihin sa Pinas. Iyon nga, hindi ko alam kung saan sa Pinas. Aram niya nga ni ang tuba di Bicol. Siguro. Hindi, kung nasa American social lang inumin yan. Wine. Red wine. Tube. Go Batman, I already connected to you. Okay, bye-bye. Bye-bye, kuya. Sige, bye-bye. Salamat, Bob. O, paano yan, ate? See you tomorrow. Kumanta ka na dyan ng kanta na sa duwa. Magkanta ka. Ano kanta ko? Wala na ka. Ayoy, ka naman daa. Maendok. Ayo, alas. Sige na, Mrs. mag-inom ka. Johnny. Alas 11 Makanta na. daw ako. Duwa ng oras. Nakaduwa na akong oras. Oo, 2 hours. Ayun na, pwede na. Nasa silent ako. Nasa-silent si Mrs. Johnny. Anihan taka pagka. Muni siya. Minsan kasi maraming ginagawa.
Pag arog mo kaya na, Mrs. Johnny, don't be shy. Call my name. And then I'm gonna Nagaano go din, there nagaano for din siya. LS. Ako ang singer mo. Give No blue problem. jacket. Already give you. Ay ma, thanks for coming. Mag-e-end na si host. Mrs. Johnny, thank you. Go Batman, ni Hot Short ba? Salamat, host at Bicolana. Sino pa ba? Kuya Ted. Sino pa ba? Ay, hindi ko pala nasabi kay Books na halion so ano ka yan, copyright. Madali No? man sana iyan. Dawa anong gibuhon mo ka, ang dawa sa aga pwede mahali. Hindi, kaya ko tatao. Hindi marunong si ate mag-alis ng boses niya. Hindi ako marunong kaya. Please support my channel. Ay ma, ay ma. You will ano yan mo English? Please don't Siguro. subscribe but only watch this video. Ha? Aling loading. Naglo-loading na ba ako? Ayan, ipin ko saglit si iyang bagong pasok, tapos mag-end na tayo. Please connect guys on the top. Salamat. Silent ako now later. Magsa-silent daw ngayon si Mrs. Johnny. Sige. Panay ikot na ba? bro. Bakit may Oo, boses sure lalaki? yan. Sumakanta nga ako sa iba eh. Ba't may Ano, boses ate, lalaki? Ha? Ang boses mo lalaki. Kinga. May patalastas ka dyan. Kinga. Wala man. Navida bro zama picture غټ کا Kinga. Ibang lahi yan. Kami yung king tawera pa. Saan yan? Dalande. Khadi. Navida. Wow. Vimza bata sto Ano yun? Bakit may tumutunog? King which kacharta. Padi morcha باندې ما یوازې وخت تیر کړی دی ته وګوره ښه دغه تیوان والے سم مسله Wala man akong pinapanood. یو منټ شور کو ها Wala akong pinapanood. Wala, ano nangyari sa ano ko? Si ate, kami ang nagpapagayod. Mangadere khatarnak ki morchi sa atin diawri na idbay. Hilingon mo ngon akong halipay naka-open adawa na yung nahiling naka-open na sa waite. normal Ibaba mo yung tiro. aga morchi tane ado mate che kame yaad Mag-mute ka daw. Mag-mute ka daw. आवाज दर्जी जमा आवाज दर्जी Gurdan ko badaram satili di da petam satili di da bahran satili diawri. 1 minute ته آرمی کی کنه زه چې اوس تاسو سره خبرې کوم نو ډیر کسان به داسې چې Ano naman ito? Hindi pa lang sakot eh. Sa'yo pala eh. Gusto na kayo magtata ko. Lasong na niha mag-off ka na. Ay, sa ikaw lang yun pala. Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Bad, yee! Inangay ka ng hangin,
masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Dance TV. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulubay. Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito, ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Ayan, thank you so much everyone, guys. Salamat po sa mga Per, may request si Go Batman. Tingnan mo. Sako? Oo, pagbigyan mo. Pagbigyan mo. Usabaga. Ano yan? Anong usa? Anong usa? USA, hindi. May sa inutan, no? Song by Gary. Tingnan mo, ayan, so, oh. Oo. Ano da yan? Jerry. Ano da? Anong song yan, Sisi? Mrs. Johnny, anong song yan? May request. Saglit, tignan natin. Letty Perry, USA. Letty Perry. Baka sige. Tingnan mo. Hilingon mo na. Try natin. Letty Perry. Jesus Maria Joseph. Letty Perry. Ayan. Song. Kahit anong song. USA. Kitty Perry, USA. Maganda yun. Kitty. Kitty. Kitty Perry, USA. Maganda daw yun. Sige, try mo nga. Maganda nga ni, di ko man arap. Anong kanta kung ano yaon dyan. Perry karaoke. USA. Dark Horse baga ang nagkanta. Dark Horse. Nakamute ka. Dai ko nakamute. Go Batman, wait din gana for you. Sige. Wait, they gonna sing. Dark Horse. Ayun eh. Ay ko harap.
The Batman team. Hindi daw yan. Hindi daw yan, Per. The Batman team. Yan, ayan siguro, Per, nakasulat, Hilinga. Sa comment. Oo, Hilinga. Hi, watching Guapo, shut up! Hindi, ang The Batman na yan, yung ano yan. The Batman team niya yan. Kaya, Wait, they can sing for you. So, the Kitty Perry USA, maganda yan. Kitty Perry USA. Yun nga ni ang ginawa. Wala man nga ni yan. Wala mang Kitty Perry USA. song daw ni Gary. Ay, huy ano, sinulat ni ano? Sinulat ni Hatchorba. What in voice niya? Song daw ni Kitty Perry. Karaoke. Kawit. Parang grade 1. Jerry. Ay, mabaga mga nagluluwas kaya. Wala? Raur man Wala na daw. Katy Perry. Wala Ano, daw hindi lumalabas, sila- Sisi. Ay, man may nagluluwas. Firework. Hot and cold. Tingnan ko nga. Wala man lumalabas. Wide Awake. Ayun ang mga kanta ni Kitty Perry. Don't understand which song you like. So, Hindi daw nalabas, sis. Ikaw nga mag-ano sa kanya kung anong song. Mrs. Johnny, hindi makita nung kapatid ko. Diba? sorry, mali pala ako. Sorry daw, mali sila. Ito na lang for you. The only words of the Bible. Iyan, Per? The only words. Iyo yan? Napunta. Daday ko aron. Daday ko man nga talaga rambuan. Batman daw. The only words. The only words. Hotel. Huyan, pero Hotel California. Yung ba? O di yun na yan. Kikakanta ko na Hotel California. Yun na yan. O, sige na. Kantain mo na. Okay, I will sing Hotel California for you. Go Batman. Kaya na akong pasutik. Ano niya. Yun na nga niyan. On that hard desert highway, going in my head, warm smell of colitas rising up through the hair. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head's growing heavy and set when I had to stop for that night. There she stood at the way. I heard a mission bell,
And I was thinking to myself, this could be heaven, this could be hell. Then she lit up the candle and she showed me the way. There were voices across the corridor. I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Plenty of room at the Hotel California. Anytime you can find it here. Her mother's sleeping and wasted. She got a Mercedes Benz. She got a lots of pretty boys that she calls in friend. How they dance in a courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember her, some dance to forget. So I called up the cafe. Please bring me wine, they said. He haven't had a spirit since 1969. And still those voices are calling from far away. Way here in the middle of the night, just to hear them say, welcome to the Hotel California. Lasing, such a lovely place, such a lovely place. Plenty of room up the Hotel California. Anytime of the year, you can find it here. Mirrors on the ceiling, the pink chocolate on ice, and she said, we all just a president to censor, don't want to be biased. Ano yun? Nagriliway na. Then about, they stab it with others with a knife, but they just can't kill that face. Last thing I remember, I was running for the door. I had to the passage back to the place I was before. Relax said at night, man, we are programmed to reset. You can take out at any time you like, but now you can never love. Naburat na. Hindi kinaya, nahulog yung laway ko kaya nabulol. Sorry. Tapos na yan, ate. Ang cute ah. Salamat po. Ayan ha, Mrs. Johnny. Don't forget, if you want a singer, I'm here for you. Nawala si Batman, oh. Yung nag-request ng California, nawala. Sabi niya, hindi po ka. Sa nagkakanta, parang California. Nandiyan pala si Batman. Mirrors on the ceiling. Give me champagne. Aya. Ate, ikaw na din. Ikaw na. Mainda kita. Buwan, Tayo mo ka magkanta. Tayo ko ta magkanta. Tagal ko na. Maturog na kita. Bigyan lang shout out everyone, guys. Thanks for coming. Salamat, guys. Thank you. Pa-end na si host. Ano na dito, sis? 11:17. Ayan, magto-12 o'clock na. Salamat, guys. Talagang tinapos mo talaga, Mrs. Johnny, ang aking live stream. Thank you very big. Natuwa ako sa co-host.
Natuwa na sa co-host. Oo, kasi para akong clown. Basta pagka ano, Sisi, 12, ano na dyan? 11. Ayan, kantahan mo pa si ano, Go Batman. Go Batman, thank you for your blessing. Thank you very big. Kinantahan ka, Per. Ano man Ayan, dyan may gift ka. Sa mo nagpalupad dapat sa kuya. Malagan sa imo, pero pag nakita kang mag-live ka, papasok yan sa'yo. Go Batman, thank you. Thank you. May Go, pa-soft drinks na. Thanks for the blessings. Ayun, may gift ka. Kay ate yan gift, hindi sa akin. She's my sister, real sister. Ayan, tapos na. Magpasalamat ka na. Thank you, Dragon Gaming. Shout out, Watin. Thanks so much. Thank you. Very, very big. Tomorrow again. Ayan. Mag-end na kami, host. Ay, si Johnny. Go Batman. Thank you very much. Your blessing. Tomorrow, I give you banana. Ay, salamat na natapos. Sabi ni Watin. Sabi mo si Watin, mapag ano ka daw. Pira dito ako kuligdiho. Sing na ay dai pira ang inano niya, pira ang pinalipad niya, $3 tapos so inot pira. I-convert $3 tapos so inot pira. So inot, siya, nagpa-member siya. Tapos 200. Dai 100 lang, 100. Okay na 100 kasi ang 100 is 200 pesos. Sige. Tapos si Johnny. So si Johnny, bigyan din kita ng banana. Tig 100 banana kayo. 100 banana. Go Batman. I give you 100 banana. Go Batman, tomorrow, my sister give you 100 banana. It because of your Palipad super chat. Bigay mo kay Batman. Ibigay ko sa kanya yung para sa'yo. Bigay mo kay Batman. Oo, maliit kasi ang bahay niya. Maliit nga eh. Bigyan ko na lang 300 na lang. Sige. Go Batman, 300 banana! 300 banana! Ala na si Watin na yan. Si Watin mo, magtao ka dyan sang katos. Watin! Naghabol! Bahala, kas buhay mo dyan. Sige. Watin boy, bigyan kita ng banana tomorrow, ha? Go Batman, tomorrow, 300 banana I give you, ha? Si Johnny, sabihin mo kay 300 banana. Wag na daw, kasi sabi ni Nahiya. Watin boy, ang ingay ng kapatid ko, no? Galing daw yan sa puso niya. Sa puso. Salamat sa pa-member. Ayan. Si Watin nahiya pa man. Uy. 300 banana for you, Go Batman. 200 from Palipad for the super chatters. And then 100 from Mrs. Johnny. Ayan. Give you already 100 gift. And then Sir Watin is shy for the banana. Nakadalawang oras na kami mahigit, ano? Okay na daw lang kay sabi kasi ni Sir Watin, ano na lang daw, okay lang daw na basta always siya active ka. Tulog na kayo, oy, ingay ng isa. Grabe. Pamimber din ako sa iyo. Mrs. Johnny, naintindihan niya ba? Parang hindi niya na yung sinabi natin. I-chat
I-chat mo na lang. Mayo man ako message sa messenger sa kanya. Dito lang sa ano. Ano mo na lang dyan, i-chat sa ano, sa dyan sa comment section, nawalaan ko po sa inyo. Pa-member din ako sa Yuping soon. Salamat, Mrs. Johnny. Mrs. Salamat. Johnny, ayaw mo magpa-member? Uy, in fairness, ako dito ang nagkakanta. Tapos si ate ang maraming palipad. Joke. Ate, magpaharam ka na doon kasi bago ka. Sandali. Magpagsulat. Girls, from near and for a request me, banana me adi gayo di banana. Garo kung grade 1 ka ini, ano da? Farmer di whole adin. A request me banana. Yes, banana. My sister will give you 300 banana. Anong gusto mong kantahin ko sa'yo, Mrs. John? Magkanta muna ako sa'yo bago magpa-member. Ay, siya po. Ay, walang problema. Ayan nga, hindi niya nga naintindihan, Ate Ho, sabi niya. Hindi niya nga naintindihan. Oh. Girl from near. The banana song. Mrs. Johnny, hindi niya naintindihan. Paki mo nga po, paki-explain po. No, John. Dahil ka daw magtaramte ako nang una. Go Batman, tomorrow, because you already sent the super chatter, so that I will give you gift 300 banana or 300 subscriber. I will give you 300 subscriber tomorrow. Okay? Congratulations, go Batman! I will give you subscriber tomorrow. 300 subscriber. Ayan, kasi yung banana hindi niya na ata naintindihan. Banana sungda baga. Mrs. Johnny, huwag kang tumawa dyan. Naintindihan na ba? Ayan. Hintayin natin yung sagot, Per, bago tayo mag-end. Kasi baka hindi niya naintindihan ba? Ano daw? I am speechless. Ano, Per, sulat mo? Bisaya ng Bicolana luludi nung ka intindihan. Go Batman, banana now is 387. Go Batman, you have a subscriber 387 and tomorrow I will give you additional 300 so that you have a total complete 687 banana tomorrow. Bad Buddy back. Back is back. Thank you so much, Bad Buddy. Ayan. Okay na ata. Naintindihan na ata. Bicolana, two of you. Bad boy, shout out. Yun natin Yesterday. Ay, Per. Yesterday, I had 75 subscriber. Di ba? Subscriber ang naintindihan niya, hindi banana. Oo. I did to both of you. Now, Bad Buddy, long time, I already connected to you. You understand, Batman? Yesterday, 75. Okay na, yan ate, naintindihan niya na daan. Hindi, naintindihan niya na kasi kahapon, mababa pa yung niya, tapos nag 100 siya. Tapos ngayon, nilagyan siya ni Sis Osang, nag 300 na siya. Tapos, dadagdagan pa natin siya bukas. Naintindihan na? You understand, Batman? Tomorrow I
If you. Mura if you. If you send me the super chatter because my live streaming automatically if you send the super chatter and then the member, I will give you banana, 100 banana. Ha! Don't forget. Dugo-dugo. It's depend dugo-dugo na ang buwa. It's depend to your palipad. If a big subscriber, if small subscriber. But buddy, don't laughing. Don't laughing. My nose is bleeding. Nawala yung antok mo, Mrs. Junie, no? Nawala yung ni Jennifer. Big, I got you. Ah! Bad body. Oy, in fairness, your body, bad body, it's so macho. Macho. Uy, alas 12 na ate. Ano na, ang tigalat mong karatol na kampalad ko. Kwarta ini, kwarta. Parang bunga ko dito, sabi ni Mrs. Johnny. Kwarta tamabayad ko sa imo. Kwarta tamabayad ko sa imo. Ayan na, Per. Nag-message na si Sigo. I understand you all are wonderful people. Sala ka magbasa. Ako dumabasa. I understand. You all are such wonderful people. We just have fun. No sadness or conflict. The United States needs your example. Wow, speechless. Priceless. Did you understand? Ano? My is bleeding. Pagkatagalog nga daw, sabi ni Mrs. Johnny, hindi niya rin naintindihan. Hindi ko rin naintindihan. What? Can you translate in Filipino language? Go Batman, I don't understand. My nose is bleeding. Naintindihan niya daw. Naintindihan siya na daw. Huwag niyo tawanan. Sabihin niyo, tatawanan natin. Tama na, enough na. Baka Hindi magalit na mo. sa atin. Sige na. Mamaya, batukan mo na Sir Christian. Wala man si Christian. Sabi ni Christian, gano'n na yun. Tulog na. Waten, Ayan. tulog na, magagalit ako. Uy, ate, maturog na ako. Kulog na kampayo ko. Sige. Sige, guys. Salamat, Mrs. Johnny. Salamat. Nawala daw antok niya, oh. Mababa na ako, ate. Ika na kang bahala, ha? Sabay na kita. Sige. Ika ang host, ika ang magwalat. Day mo na ako paghalaton. Buwan na. Paano pala nito yung niya? Exit mo. Hindi, yung maano ko insomnia, Hindi puta talaga. Ako pa ka nang mainsumya panan. Hayop intiro na sana talaga sa kuya. Nag-insomnia ka. Dapat pala ako na talaga. Sa kuya na talaga ning live. I learned to translate. Wow, thank you so much, Go Batman. Thank you so much for your blessing.
Ayan na, kababa na ako, te. Ate, kababa na ako. Salamat, Per. Salamat. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Sana yung patayan nito. Sa tagal kong hindi nag-ano, sana patayan nito, sis. Sa tagal kong hindi nagla-live, hindi ko na makita. Ay, ito na pala yung end. Thank you. Bye-bye. Good night.